Okay, hi guys. Welcome once again sa Lazada Warrior. So bakasyon na naman. Marami sa atin ang babiyahe sa malalayong destination para mag-swimming o pumunta sa mga kamag-anak natin. Pero merong isang common problem yung mga drivers o yung mga pasahero nito kapag nasa biyahe. At yan yung malobat yung kanilang mobile devices. Kasi habang nasa biyahe, ginagamit natin sa social media, Facebook, Instagram, at marami pang iba. Nag-selfie pa tayo, tapos nag-video pa tayo. So habang nasa biyahe, maganda na magkaroon tayo ng charger para pagdating natin sa destination, walang hassle pagdating sa battery. So ito yung solusyon, guys. Hindi lang tayo basta gagamit ng basta-bastang car charger, dapat may quality. So ito yung Remax Finchy RCC103 car charger. Unbox muna natin. Okay, so dito muna tayo sa mismong box. So makikita natin dito sa taas yung Remax branding at yung itsura ng ating car charger. Napaka-elegante na itsura. Tapos dito sa bandang ibaba, makikita natin na meron pa siyang USB port kung saan pwede nyo pang ikabit yung isa pang USB cable para makapag-charge pa kayo ng isa pang device. Tapos dito sa taas, makikita natin na siya ay 3.4 amps. Ibig sabihin, compatible siya sa fast charging. Kung yun ay supported na inyong phone, makakapag fast charging kayo using this car charger. At hindi lang Android devices yung kanyang sinusupport, pati Apple devices. Mamaya papakita ko rin yan sa inyo. Okay, so sa likod, makikita naman natin yung full structure niya. So, meron siyang 1000mm cable o 1 meter na cable. So, pwede ninyong i-stretch yung cable niya hanggang sa passenger seat para magamit pa rin ng pasahero ninyo yung kanilang gadget habang charge dito sa ating car charger. Pag open natin, makikita kagad natin yung ating charger. Okay, tanggalin natin dito sa plastic. Okay, so dito muna tayo. So katulad nung nakita natin kanina, meron siyang USB port dito sa taas. Napaka-elegante na itsura niya, guys. No? Hindi siya cheap looking car charger. So Remax branding ulit. Tapos ito yung kanyang cable na naka ganito ng itsura para hindi siya magpulupulupot sa loob ng ating kotse. So pwede natin yung ma-stretch up to 1 meter. At ito yung pinakamagandang feature niya, guys. So, hindi lang siya basta-basta car charger, no? Hindi lang siya compatible sa Apple devices. Pwede nating i-pull ito pababa para ma-reveal sa atin yung pang-Android devices naman, which is yung micro USB cable. Okay, so, malaking tulong to sa atin. Pero, syempre, gusto muna natin i-try kung talagang gumagana siya. At kung compatible ba talaga siya sa Apple at sa Android devices. So tara, punta tayo sa kotse. Okay guys, so nandito na tayo sa kotse. So saksak muna natin yung ating Remax car charger. So makikita natin agad pagkasaksak natin na meron siyang ilaw. Meron siyang LED light dun sa mismong USB port, meaning gumagana na at meron ng power source yung ating car charger. So ngayon, itry muna natin itong default port nya, which is yung pang iOS devices. At siya ay charging. Kita naman natin, ano. So kita naman natin, guys, na nagcha-charge yung iPad. Okay, ang susunod ay Android device. So, push na natin ito pababa. At isaksak natin yung ating Android device. Okay, charging din. Gumagana perfectly yung ating Remax car charger as expected. Pero ang gusto nating i-try ngayon ay i-charge yung isa sa ating mga device dito sa ating cable. Okay, so nagcha-charge na siya.
Lagyan natin muna yan dito. So habang charge natin yung isa nating device dito sa cable, pwede pa nating isaksak yung ating isa pang USB cable dun sa USB slot na extra sa ating charger. So ngayon, ang isasaksak ko yung ating dashcam. Isaksak natin. Nagbukas siya, guys. So gumagana perfectly yung ating car charger at alam natin na malaking tulong talaga to sa ating sasakyan. So balik tayo sa bahay. Okay, so ang verdict natin, guys, malaking tulong siya sa kotse natin. Malaking tulong sa buhay natin kapag meron tayong ganitong gadget sa kotse natin. So I highly recommend, guys, sa inyo na bumili rin kayo nito. So nandyan yung link sa description kung saan nyo ito pwedeng mabili sa Lazada. Pero kung gusto niyo itong mabili directly sa seller, which is Maricel Online Store, pwede nyo silang i-message sa kanilang Facebook page. Nandiyan din yung link sa description. So yun lang, guys. Salamat sa panonood ulit. Please like, comment, at subscribe para sa padating pang mga videos. Salamat ulit sa panonood. Once again, para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Lazada Warrior.